nakasira yung cellphone dyan, sirang radyo, sirang TV, no, mga master, no. Meron tayong bagong dating dito. Ang trouble nito, wala siyang sounds pero may power, no, mga master. So tuturo ko sa inyo kung paano pag trouble nito. Madali lang siya, kalimitan nito IC, audio IC, kasi may power siya, oh. Pero wala siyang sounds, mga master, no. Pag tinignan mo, nakatodo na siya, wala pa rin sounds. Ayan, mga master, oh. Pero nakakabit na yung speaker niya, no. Ayan, oh. Wala siyang sounds, mga master. So tuturo ko sa inyo, mga master, kung paano pag-repair na itong mga amplifier nyo. Itong amplifier na to, mga master, nabibili itong sa mga halagang 700 to 800, no, sa Quiapo. So tuturo ko sa inyo kung anong kalimitan na sisira dito. Panoorin nyo lang itong buong video na to. So salamat sa mga nagsusubscribe sa atin, no, mga master. Dumadami na tayo, no. Ayan, panoorin natin, master, kung paano pag-repair. So ayan, mga master, no, nabaklas na natin. Papakita ko sa inyo yung IC na ito. Ayan, yan yung kalimitan niyan, mga sira, master, no. Ito yung audio IC nya, no. So ang gagawin nyo lang, tanggalin nyo lang siya, papalitan yung bago. Kung makikita nyo yung speaker, mga master, direkta sa IC. So itong laging suspect natin pag walang audio, no. Kalimitan yan sira sa mga ganitong amplifier. So papalitan natin, mga master, ha. So ayan, mga master, nakalas na natin yung IC. Ayan ang IC nya, no. Ayan ang IC number nya, no. So mayroon tayong binili dito, master, no. Ayan, brand new siya, mga master, no. Wala na imposible ngayon, no. Online na lang ang mga pyesa ngayon, no. Lazada yan, mga master, no. Mabibili nyo sa halagang, ano ba to, mga master. So estimate ko, alam ko mga ano to, eh. Yeah, 185, mga master. Price niya sa Lazada, no. Sama na shipping doon, mga master. So try natin palitan, mga master, kung yun talaga sira. So ayan, mga master, no, napalitan na natin tong IC na net. Pinalitan natin, no. Itong IC na to, ito yung audio IC nya, no, mga master. So testing na natin. So bagong palit na to, mga master. Check natin kung tutunog na siya. Power. Yan, mga master, oh. So yan, please like and share lang, mga master, no. Salamat sa mga nagsusubscribe sa atin, no, mga master. So ganun lang ang trouble ng ampli nyo, no. Kapag wala siyang sounds pero may power, kapalitan nyo lang to, mga master IC. Salamat sa pag-subscribe, mga master. Peace.